Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Karim. Taong 1970, Malimono, Surigao del Norte. Hindi na muling nakatulog si Karim mula nang inilibing ang kanyang anak. Gabi-gabi, nakatayo lang siya sa dilim, nakatingin sa kawalan, habang pilit na iniisip ang mga nangyari. Mag-iisang linggo nang nawala ang anak niya, ngunit ang mga pangyayari ay nanatiling sariwa. Hindi niya ito matanggap. Nais niyang makamit ang hustisya para sa pagkawala nito. Ngunit hindi niya alam kung saan magsisimula. Kilala niya ang pumaslang, pero hindi niya ito basta-bastang magagalaw sa kadahilanang ang taong yon ay kilalang manggagamot sa kanilang lugar. Maraming kakilala, maraming nagmamahal, at alam niyang papanigan ng lahat sa sandali na kantiin niya ito. Ayon sa kanya, na ang rason ng manggagamot kung bakit pinaslang ang anak niya ay dahil sa yanggaw nito sa katawan. Aminado siyang may itinanim siya, pero hindi yun yanggaw. At ang tanging hangad niya lang ay para magkaroon ito ng proteksyon sa oras na wala na ito sa tabi niya. Dahil sa pagkakamali niyang yon, hindi na niya nakitang nakabalik ang kanyang anak hanggang sa dumating ang punto na narinig na lang niya ang balita ukol sa pagkamatay nito. Natagpuan ng bata sa gilid ng daan. Wala nang hininga, tulala at nakanganga. May tanda ito ng krus sa noo, indikasyon na biniktima ito sa pamamagitan ng espiritual na aspeto. Walang nakakaalam kung sino ang may gawa, ngunit nakasisiguro siya sa taong naamoy niya sa labi nito. Kaya naman ang pangyayari ay nagdulot ng matinding dagok at puot sa kanyang panig. At bilang nag-iisa na sa buhay, wala siyang taong mapagkatiwalaan ng lihim at kanyang mga hinanakit. Mag-isa niya itong kinimkim hanggang sa dumating ang gabi na nakaramdam siya ng kakaiba. Habang umiihip ang hangin, may pamilyar na amoy siyang nalanghap. Hindi ito amoy ng basura, kundi ang malansang amoy ng takot at kasalanan. Yon ang amoy ng lalaking pumatay sa kanyang anak. Kahit nasa kabilang lugar, tila ba nasa tapat lang ito ng kanyang ilong. Pilit niya itong kinimkim hanggang sa nagpasya siyang umalis ng bahay. Matuloy niyang tinahak ang madilim na daan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, ang kanyang bawat hakbang ay tila hindi tumatama sa lupa. Ang mga sanga at tinik na dapat ay humahadlang sa kanya ay nilalagpasan niya ng may kakaibang bilis at liksi na tila isang mabangis na hayop. Kalaunan, narating niya ang kalapit baryo. 3 lalaki ang nakita niyang nagkakatuwaan sa harap ng apoy, malapit sa bahay ng manggagamot. Habang nag-uusap ang mga kalalakihang yon, bahagyang napahinto ang isa sa mga ito. Lumingon yon sa buong paligid, kasabay ng pagwika nito sa kanyang mga kasama ng, "May naamoy ako ha. Hindi ito ordinaryo. Isang nilalang na nagbabalat kayo bilang taong nakamasid sa atin." Isang mabilis na kaluskos ang narinig, at bago pa man makahugot ng sundang ang isa, naroon na si Karim. Sa isang simpleng tulak, tumalsik ang lalaki ng ilang metro ang layo. Tumama pa ito sa puno bago bumagsak, kaya hindi ito kaagad nakatayo. Dala ng pagkagulat, mabilis siyang sinugod ng dalawa. Ngunit sa halip na tumakbo, isa-isa niyang tinugis ang mga ito. Sa bawat pag-atake, walang putok ng baril o hiyaw ang nanaig. Tanging ang tunog lamang ng hanging hinihiwa ng mabilis niyang paggalaw. At nang makadistansya ang mga ito sa kanya, dito nagtanong ang isa sa mga ito ng, "Sino ka? Anong kailangan mo?" Hindi sumagot si Karim. Nanatili siyang nakatayo sa lilim. Ang kanyang mga mata ay tila nagbabago ng kulay sa ilalim ng buwan. Ang kanyang ilong ay bahagyang gumagalaw,
Sinusundan ng baho ng dugo na dumadaloy sa mga ugat ng kanyang pakay. Para sa kanya, ang gabi ay kasing liwanag ng araw at ang kanyang bilis ay higit pa sa anumang hayop sa gubat. Kaya kahit magtulong-tulong ang tatlo, nakasisiguro siya na hindi siya nito mapapantayan pagdating sa pisikal na aspeto. At sa pagpapatuloy ng pagtutuos, buong tapang namang sumugod ang dalawa habang yung kasama nito patuloy pa ring iniinda ang tinamo nitong bali sa likod dahil sa pagkakatama ng katawan sa puno. Sa loob ng halos 5 minuto, walang habas siyang pinagtatataga ng dalawa. Marami na rin itong taktikang ginamit pero lahat yon nailagay niya bago pa man tumama sa kanya. Hindi nagtagal, nang manghihina na ang dalawa niyang kalaban, sinulit na niya ang pagkakataon. Mabilis niyang sinakmalang isa sa mga ito hanggang sa bumaon sa balikat nito ang matatalas niyang pangil. Di pa siya nakontento, iwinasiwas niya ito sa lupa habang nakatarak ang kaliwa niyang kamay sa tagiliran. Dahan-dahan itong bumabaon na naging daan ng mabilis na panghihina ng biktima. Kalaunan, nang hindi na ito makakilos, tsaka niya pinuntirya ang isa pang natitira. Sa estado nito, ramdam niya ang matinding takot at pagkasindak. Ngunit tila bang hindi ito basta-bastang magpapagapi. Kaya naman sa galit niya, kagad niya itong nilapitan at walang awang pinag-uundaya ng saksak sa katawan. Sa sobrang lakas ng kanyang pagkakaunday, halos tumagos ito sa likod ng lalaki. Mabuti na lang, bumagsak yon bago pa man mahati ang kanyang katawan. Pagkatapos ng pangyayari, tsaka niya nilapitan ng kasama nitong patuloy pa ring iniinda ang bali sa likod. At kagaya ng dalawang biktima, hindi rin niya ito pinakitaan ng awa. Kaagad niya itong pinugutan at pumasok siya sa loob ng bahay, bit-bit ang pugot nitong ulo. Pinagulong niya ito sa sala hanggang sa makita niya ang manggagamot na kasalukuyang nagpapausok ng kamangyan. Dahan-dahan itong tumingin sa kanya, bakas sa mukha ang pagiging seryoso at walang takot. Naparito ka ba para ipaghigante ang anak mo? Nararamdaman ko ang matindi mong lungkot. Ngunit hindi ko ito maaaring kaawaan. Dinamay mo ang isang inosenteng bata at ang ginawa ko ay isang simpleng pagliligtas lamang sa kanyang kaluluwa. Dapat nga magpasalamat ka pa dahil pinigilan ko ang pagkasunog ng kanyang kaluluwa sa impyerno. Hindi ba't may puntong mga sinasabi ko? Ngayon, tatanungin kita, ba't ka nandirito? Nang marinig ito ni Karim, hindi siya sumagot. Ngunit ang kanyang tingin at titig ay nagsasabi ng katotohanan kailan may hindi niya maitatago. Walang sabi-sabi, bigla niyang ipinakita ang matatalas niyang ngipin habang naghahanda ng pag-atake. Nang mapansin naman ito ng manggagamot, kalmado lang itong tumitig sa kanya, pilit na pinakikiramdaman ng bawat kilos na maaari niyang gawin. Maya-maya pa, mabilis siyang sumugod at ang pagtutuos nilang dalawa ay nagsimula na. Sinubukan niyang tapusin ang laban sa lalong madaling panahon, ngunit nababasa ng manggagamot ang kanyang mga kilos at plano. Lahat ng atake niya ay nagagawa nitong masalag na para bang inaasahan na niya ito. Pagkaraan ng ilang minuto, nang mapansin niyang hindi ito basta-bastang mahuhulog sa kanyang taktika, napilitan siyang umatras upang mapag-aralan ang kilos at pamamaraan nito sa pakikipaglaban. Ang kaso lang, tuwing umaatake siya, nagbabago rin ang paraan ng matanda. Yun bang parang sinasabayan nito at kinokontra ang mga galaw niya. Kaya naman sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam siya ng takot at pagkasindak. Gustong-gusto niya ng paslangin ng manggagamot, ngunit wala siyang maisip na paraan para gawin ito. Kaya naman dala ng matinding desperasyon, ginawa niya ang isang bagay na hindi nito inaasahan. Ang tuluyang
pagpapalit ng anyo. Walang sabi-sabi, lumabas siya ng bahay. Hanggat maaari, nagpakalayo-layo siya upang maipahid niya sa katawan ng dala niyang langis nang hindi siya naiistorbo ng kalaban niya. Pagdistansya niya rito, kagad namang sumunod ang manggagamot. Kalmado lang ito, ngunit kapansin-pansin ang pagiging bihilante nito sa paligid. Pagharap nilang dalawa, hinayaan siya nitong gawin ang binabalak niya. Mariin din siya nitong inabisuhan na hindi ito ang paraan para maipaghigante ang anak niya. Dagdag pa nito na, Imbes na magpakalunod ka sa galit, bakit hindi mo tingnan bilang isang magandang bagay ang nangyari sa'yo? Huwag kang mangmang, dahil ikaw mismo alam mong hindi tama ang ginagawa mo. At sa tingin mo ba, ikatutuwa ng anak mo na makita ka sa ganyang kalagayan? Marami ka nang ginawang kasalanan, Karim. Huwag mo nang dagdagan pa. ngunit sa halip na sumunod, ipinagsawalang bahala niya ang lahat ng babala at payo ng manggagamot. Bagaman nakikita niyang mas malakas ito, ang galit ang patuloy na nanaig sa kanyang puso. Dahil dito, kung kaya't hindi na siya nakakapag-isip ng matino. Patuloy siyang nagbabakasakali na matatalo niya ito, kaya naman hindi niya nakita ang mapait na katotohanan. Nang tuluyan na siyang makapagpalit ng anyo, dito niya na ito walang habas na sinugod. Kaagad na sumiklab ang laban sa pagitan nila na siya namang matapang na kinaharap ng manggagamot. Gamit ang mutya ng ngipin ng kalabaw at trabungko ng buwaya, nakipagsabayan ito sa kanya. Wala itong sinalag na atake, ni wala itong inilagan para maipakita ang pagkakaiba nilang dalawa. Noong una, hindi ito napapansin ni Karim, pero habang tumatagal, dito niya na namamalayan ang pagitan ng kanilang mga lakas. Dito niya rin napagtanto na hindi lang walang katapusang lakas ang ipinapakita ng manggagamot, bagkus maging ang walang kamatayang karunungang ginagamit nito. Yun bang, sa bawat sagupaang nagaganap, paiba-iba ang lihim na aral na ginagamit nito. Makailang ulit na rin siya nitong tinigalpo na kung saan habang tumatagal, mas lalong lumalakas ang mga tigalpong yun. Sa una, nagagawa niya pa itong hindi indahin. Ngunit habang tumatagal ang tigalpong yon, animoy bumibigkis na sa kanyang katawan. Mabilis nitong limitahan ang kanyang pagkilos, pinabilis ang pagtibok ng puso, at binigyan ng matinding pagod ang kanyang katawan sa puntong kapag nagpupumilit siyang tumayo, nangangatog ang kanyang tuhod. Nang mapansin ito ni Karim, sinikap niyang tumakas, subalit sa kasamaang palad hindi siya pinayagan ng manggagamot. Pagtalikod niya sa harapan nito, kagad na pumulupot sa kanya ang lubid na ginagamit nito sa kabayo. At nang humigpit na ito sa kanyang leeg, kagad siya nitong hinila papalapit. Doon nawala na ng tuluyan ang kanyang pag-asa. Hindi na rin sumagi sa isip niya ang paghihigante, dulot ng matinding desperasyon para mabuhay. Ang kaso lang, lahat ng kilos na maaari niyang gawin, hindi na nito pinaunlakan hanggang sa maikulong na siya nito sa ilalim ng papag kung saan nakatumpok ang maraming sako ng kopra at pataba sa lupa. Nang maisarado ng manggagamot ang pinto, malumanay siya nitong tinitigan. Diyan ka na muna ng mga ilang araw. Pag-isipan mo ang mga ginawa mo. At kapag naging malinaw na ito sa'yo, kausapin mo na ako. Hindi kita hinuhusgahan, Karim, dahil alam ko ang sakit na nararamdaman ng isang ama. Gayunpaman, hindi ko mapapatawad ang ginawa mo sa aking mga kasama. May kaakibat itong parusa, kaya ihanda mo ang sarili mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, kagad siyang nagsumiksik sa mga sako ng pataba. At mula roon, pinakiramdaman niya ang bawat kilos ng manggagamot sa ibabaw ng papag. Sa isang buong gabi, wala siyang nakitang kakaiba rito maliban sa pagdarasal nito. Masakit pakinggan ang mga dasal ng taong yon, pinuno, na para bang bumubutas ito sa kanyang tenga at bungo.
Hindi niya ito gustong pakinggan. Pero dahil sa talas ng kanyang pandinig tuwing gabi, wala siyang magagawa para ito ay maiwasan. Kaya kahit anong takip ng kanyang tenga, pumapasok pa rin ang mga buhay na salita. 4 na oras ng dasalang manggagamot bago yon nagpahinga. Bandang 4:00 na rin ito nakatulog, kaya kahit matinding pinsala ang natamo niya, hindi siya nakapagpahinga kaagad. Pagputok ng bukang liwayway, nasa ordinaryong anyo na si Karim. Nadatnan siya ng manggagamot na nagtatago sa mga sako na para bang umiiwas pa rin siya rito. Huwag ka nang matakot. Mula sa araw na ito ay hindi mo ako kalaban. Ako ay guru mo. Tuturuan kita ng panibagong pamamaraan para mabuhay ng maayos. Tandaan mo, Karim, kahit isa kang gabunan, hinding-hindi kita huhusgahan. Palaging may puwang ang pagbabago. Kaya ang galit sa puso mo, dahan-dahan mo nang alisin. At sa panahon na ikay malaya na sa iyong nararamdaman, hudyat yon na banayad na ang iyong puso at handa na kitang pakawalan. Nang marinig ito ni Karim, hindi niya ito naunawaan. Siyempre, dala ng galit at puot na natiling malabo ang kanyang puso. Wala siyang kakayahang umintindi, lalo na sa taong nagpahirap sa kanya at kumuha sa buhay ng anak niya. Gabi-gabi, wala siyang ibang ginagawa kundi ang isumpa ito na sana'y dumating ang panahon na ito ay lamunin ng sakit o hindi naman kaya'y paslangin ng nilalang na di hamak na mas malakas pa rito. Subalit sa katagalan, may milagrong nangyari. Habang tumatagal, napapansin niya na nawawala na ang galit niya sa nilalang. Nauunawaan niya ang pang-araw-araw nitong buhay at minsan may mga pagkakataong nagpapasalamat na rin siya. Hindi nagtagal, ang galit niya ay biglang nawala. Natutunan niyang maunawaan ang parte ng manggagamot hanggang sa tinitingnan niya na ito, hindi bilang isang banta, kundi isang taong may mabuting kalooban. Isang araw, pagkatapos nitong manggamot sa baryo, nakita siya nitong nakaupo sa harap ng pintuan ng kulungan. Tulala siyang nakatingin sa malayo, may payapa siyang muka na animoy hindi na nag-iisip ng mga karahasan. Nang mapansin ito ng manggagamot, kagad itong lumapit. Tahimik pero may ngiti sa mga labi. Magandang hapon, Karim. Mukhang maganda ang bungad natin ngayon, ah. Ano ba ang mga iniisip mo? Pwede ko bang malaman? Nang marinig ni Karim ang sinabi ng manggagamot, may hinahon naman siyang napatingin dito. Yung ngiti nito, napalitan din niya ng ngiti, kasabay ng kalmado niyang pagsagot. Magandang hapon rin ho, Manoy Ampong. Sinadya ko ho talaga na pumuesto rito para magkausap tayo. Tungkol ito sa nangyari sa atin, 7 buwan na ang nakakaraan. Gusto ko lang humingi ng tawad sa inyo. Naging bulag ako sa mga nangyari. Nanaig sa akin ang galit at nawala ako sa radikal na pag-iisip. Ngayong nahimasmasan ako at naunawaan ko na ang lahat, dito ko napagtanto na tama kayo. Dahil sa kanyang sinabi, walang katumbas na tuwa ang naramdaman ng manggagamot. Ang sabi ko naman sa iyo, Karim, hindi nga ako nagagalit sa iyo. Sandali lang, may kukunin lang ako. Pagkatapos nitong magsalita, kagad itong pumasok sa loob ng bahay. Nagtagal yun doon ng ilang minuto bago ito lumabas bit-bit ang isang punyal na may baga ang talim. Dahan-dahan itong lumapit sa lubid ng pinto at kasywal niya itong binuksan. Matapos nun, umatras ito at hinintay siya nito na makalabas. Malaya ka na. Sana ang kalayaang mong ito ang kumalimot sa nakaraan mo at magbubukas ng panibagong buhay. Masaya ko para sa iyo. Masaya ko para sa iyong pagbabago.
Nang marinig niya ang sinabi ng matanda, kaagad naman siyang lumabas. Pagharap nilang dalawa, di siya nag-atubiling yakapin ito habang humahagulgol sa pag-iyak. Hindi naging madali ang buhay niya, pero aminado siya na marami siyang natutunan. Matapos ang mga ganoong tagpo, magkasama na silang pumasok sa loob ng bahay. Para sa kanya, niluwagan ng manggagamot ang tahanan nito na punong-puno ng mga pangontra. Hindi rin siya nito pinauwi dahil ayon dito, ang pagbalik sa kanyang bahay ay nangangahulugang pagbalik sa kanyang dating buhay. At sa halip na gumawa ng panibagong matutuluyan, nagsama silang dalawa. Ginawa niya itong disipulo na hindi nagtataglay ng karunungan ng kanan. At ang tanging papel niya rito, umalalay sa lahat ng panggagamot na ginagawa nito. Nabanggit din sa kanya ng manggagamot na siya ang magiging sandata nito laban sa mga nilalang na matagal nang nagbabanta sa kanyang buhay. Nang marinig ito ni Karim, tila bang isa yung malaking karangalan para sa kanya. Aminado siya na gusto niyang makipaglaban sa ilalim ng pangalan ng matanda at mamatay kung ito ay kinakailangan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nalaman na niya ang lahat ng kanyang trabaho. Hindi naman ito naging mahirap na tanggapin dahil na rin sa pagnanais niya na ito ay gawin. Kaya naman sa paglipas ng mga araw, ang dating magkaaway ay naging ganap na magkaibigan. Hindi matatawaran ang naging tiwala nito sa kanya na siya namang taus-puso niyang ipinagpasalamat. Sa kauna-unahang pagkakataon, naramdaman ni Karim na merong tao ang nagtitiwala sa kanya ng buong buo kahit siya ay nasa ganoong estado. Hindi nagtagal, ang katahimikan at kapayapaan sa kanilang dalawa ay parang alikabok na naglaho. Biglang nagsimula ang salot ng hindi nila inaasahan. At nangyari ito nung may tinulungan ang manggagamot sa kalapit baryo. Biktima ito ng aswang, isang buntis na asawa ng antingero rin. Sa kasamaang palad, ang asawa nitong antingero ay namatay sa 3 buwan ng pakikipaglaban nito. At magmula noon, ang buntis ay mas lalong napalapit sa mga nilalang ng kaliwa. Marami na rin ang tumulong, pero sa bandang huli, lahat ito ay sumusuko, dala ng matinding takot at pagkasindak. Kaya naman kalaunan, ang tanging nagbabantay sa babae ay ang pamilya nitong lumalapit na sa kung kani-kanino. Nasa 7 buwan na rin ang sanggol, kaya hindi mawari ng manggagamot kung papaano nila ito napanatili ng malusog at nasa maayos na sitwasyon. Dito, sa kanilang pagtatanong, nalaman nila ang iniwang anting-anting ng yumao nitong asawa. At ora mismo, napagtanto nila ang dahilan kung bakit buhay pa ang bata. Hindi pangkaraniwang anting-anting ang tanga nito dahil bukod sa may basbas ito noong Biyernes Santo, may nakabaon din doong mutya na nagsisilbi nitong puso. At ang mutyang yon ang kinagagalitan ng mga nilalang ng kaliwa. Ilang beses na nila itong sinubukang agawin, ngunit sa bandang huli sila'y nabigo. Subalit sa halip na tantanan nito ng mga nilalang, mas lalo pang tumindi ang kanilang pagnanais. Lahat na ginawa nila hanggang sa magdulot na ito ng matinding dagok sa pamilya. Pagtatapat pa ng ama nito na matagal na nilang hinanap si Manoy Ampong, ngunit walang nakapagsabi kung saan naroon ang tahanan nito. At kung hindi pa yon napadpad sa kanilang baryo, hindi pa nila ito makakausap ng personal. Habang sinasalaysay ito ng ama ng babae, di nito maiwasang umiyak dahil sa mga karanasan nitong pilit niyang kinakalimutan. Matapos ang pangyayaring pag-uusap, kalmado itong pinayuhan ng manggagamot ukol sa kinakailangan nitong gawin. Ayon kay Manoy Ampong, wala na itong dapat na ikabahala. Kinakailangan na rin itong magtiwala sa kanila at nangangako ito na gaano man karami ang kanilang kalaban, hindi nila ito iiwan.
Bagay na kahit papaano, nagpakakampante sa ama ng babae. Ilang minuto pa ang lumipas nang mailahad na nila ang lahat, tsaka na sila tumuloy sa panggagamot. Una, ang ginawa ng matanda ay ang alisin ng lahat ng marka sa tahanan. Gumawa rin ito ng malaking siga sa labas, kasabay ng pagbaon nito ng mga pangontra sa hangganan ng tahanan. At mula sa mga bakod, nagsabit ito ng mga baging ng makabuhay. Ito ang pauna nilang depensa upang hindi basta-bastang makalapit ang mga aswang. At habang ginagawa ito ng kanyang guro, tahimik lang naman siyang nagmamasid, pinagmamasdan ang mga pangyayari sa paligid. Wala siyang napapansing kakaiba, ngunit batid niya na ang simoy ng hangin ay likas na mabigat at nakakapagtaka. Hindi ito kagaya ng normal na simoy, kaya maging siya man, aminado na may nagmamasid sa kanila. Gayunpaman, hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Hanggat malayo sa kanila ang mga nilalang, di niya ito tinitingnan bilang isang banta. Kinahaponan, nang maihanda na nila ang lahat, nagpahinga na siya sa silid kung saan sila manunuluyan. Batid niya na hindi magtatagal ng ilang araw ang gamutan dahil na rin sa tindi ng pinsala ng bata sa sinapupunan. At habang tahimik na nagmamasid, panaka-naka niyang naririnig ang dasal ng kanyang guro. Kung dati nagdudulot ito ng matinding sakit sa kanyang tenga, sa mga sandaling yon, parang isa na lamang itong pangkaraniwang engkantasyon. Hindi naglaon, dahan-dahan nang lumubog ang araw. Nagsimula nang tumahimik ang baryo at ang mga tao sa labas ay kanya-kanya nang nagsipasok sa kanilang mga tahanan. Sa isang kisap mata, tahimik na ang paligid. Wala na silang ibang nakikita maliban sa mga aso at ibang mga hayop na gumagala. Wala rin silang napapansing kakaiba, ngunit hindi maipagkakaila ang patuloy na pagsimoy ng kakaibang amoy. Bandang 8:00 ng gabi, nakarinig sila ng huni. Alam ng manggagamot na huni ito ng aswang, kaya dali-dali itong lumabas at nagmasid. At mula sa gilid ng pintuan, nakita nito sa dulong parte ng daan ang 4 na nilalang na nakatayo. Katulad ito ng tao, ngunit ang kilos nito ay kakaiba. Maya-maya pa, narinig niya na tinawag ito ng manggagamot. Sigaw ito ng sigaw pero yung mga nilalang na yon hindi pa rin gumagalaw. Ilang minuto pa ang lumipas. Isang malakas na pag-atungal ang kanilang narinig kasabay ng pagdagsa ng lipi ng mga aswang. Noong naramdaman niya ang mga nilalang, halos hindi niya mabilang ang dami. Nagkalat ito sa buong dako at halos matabunan na nito ang langit. Kaya naman sa pag-aalala niya, kagad siyang lumabas para magmasid. Pagsilay niya sa paligid, nakita niya ang kanyang guro na nakatayo habang nagdadasal. At sa harapan ng maraming aswang, hindi niya ito nakitaan ng anumang takot ni pagkasindak. Maya-maya pa, paglapag ng mga nilalang sa labas ng bahay, hinanap ng guro niya ang pinuno ng mga ito. Isa-isa niya rin yung tinitigan na parabang hindi nasisindak sa nanlilisik at nagbabaga nitong mga mata. Kalaunan, sa halip na si Ampong ang matakot, nakita niya sa mga mata ng nilalang ang tila bang pag-aalangan. Mula sa gabing ito, gusto ko nang tigilan ninyo ang pasyente ko. Sinasabi ko sa inyo, hindi niyo magugustuhan ang mga mangyayari kapag nagpumilit kayo. Bagaman malumanay ang babala, ramdam ni Karim ang matinding kilabot. Batid niya kasi na sa likod ng malumanay nitong pananalita, nagtatago ang kabangisa ng manggagamot. Ngunit imbis na masindak ang mga nilalang, tila bang mas lalo pa itong nagtangka na pumasok. Kalaunan, isang matandang lalaki ang nakita niya na halos sunggaban na ang guro niya.
At kung hindi kami susunod, ano ang gagawin mo? Baka nakakalimutan mo. Sa teritoryo namin kayo nakatapak. Dito sa lugar na ito, kami ang Panginoon. Walang pwedeng mag-utos. Walang pwedeng magbigay ng opinyon. Pagkasambit nito ng mga kataga, kagad itong pumasok. Pilit nitong sinunggaba ng manggagamot pero hindi niya ito naabot hanggang sa di na namalaya ng nilalang na malayo na pala siya sa kanyang mga kasama. At nang mapagtanto niya ito, huli na ang lahat. Wala na siyang malalapitan para hinga ng tulong at sa kanyang harapan, naroon ang kamatayan na nasa kalooban ng manggagamot. Nang mapagtanto ito ng aswang, kagad itong kinilabutan. Pinagpawisan ito ng malagkit at nanginig ang kabuuang tuhod nito. Hindi na rin ito makapagsalita ni makapag-angil para manakot. Nang mapansin naman yon ng manggagamot, dahan-dahan itong kinuha ang kanyang punyal habang nagdarasal. Sa isang kisap mata, naitarak niya ito sa nilalang kahit pilit nitong pinigilan at ilagan ang talim ng punyal na ipinupukol niya. Maya-maya pa, nakita na lamang nito na tumarak na sa kanyang tiyan ang halos kalahati ng punyal. Kagad itong nagdulot ng matinding sakit na kalaunay naging daan upang magsimula ng magningas ang buo nitong katawan. Mabilis din itong bumagsak sa lupa at naging alikabok bago pa man ito mamalaya ng kanyang mga kauri. Matapos ang pangyayari, sumiklab ang laban sa pagitan nila. Lahat ng mga nilalang na nakakita sa ginawa ng manggagamot ay nagpumilit pumasok, dahilan para makiisa na rin siya sa laban. Nagtagal ng kalahating oras ang pagbubuno hanggang sa malipol na nila ang maraming bilang ng mga ito. Kagad itong nangalahati, dulot ng mga pangontra at patibong na ikinalat nila sa paligid. Pagkatapos nun, nakita nila ang gabunang kasama ng lipi na mabilis na umaatras. Hindi na ito sinundan ni Ampong Pinuno sa kadahilanang natamnan niya na ito ng isang kakaibang sumpa. Walang kaide-ideya ang nilalang ukol dito, kaya pagbalik nito sa pugad, inakala nito na walang mangyayari sa loob ng kanyang sistema. Ngunit ang mga senyales ay bigla ring lumabas kinabukasan noong mismong gabi. Biglang sumayaw ng walang tigil ang nilalang habang pahagulgol na umiiyak. Walang sawa rin itong sumisigaw na parabang nananangis at humihingi ng tulong. Subalit sa kasamaang palad, walang nakapigil sa sumpa. Pagkaraan ng 1 linggo, ang nilalang ay namatay. Naramdaman ito ni Manoy Ampong dahil sa mga tagapagmasid na ipinakapit niya sa katawan nito. At magmula noon, ipinagpatuloy nila ang paglipol sa lahing yun. Sa pamamagitan ni Karim na isang gabunan, naging posible ang lahat. Dahil din sa kanya, kung kaya't hindi na gaanong nagsakripisyo ang matanda. Kalaunan, pagkatapos niyang lipunin ng lahi, nagpatuloy ang kanilang pagtulong sa kapwa. Ito rin ang naging daan para kilalanin siya bilang si Karim, ang gabunang sandata ni Manoy Ampong.